Longga po. Excited ka? Na? O, anong oras na ba? 10:30. Punta tayo Twin Cove. Tayo pupunta? Sa Longga po. Excited ka? Na? O, anong oras na ba? 10:30. Punta tayo Twin Cove. Terno po mga kaibigan. Ayan. Patagonia boys. Yun ba? Excited ka no? Sabi mo 5 o'clock gising ka na eh. Bakit? Walang kasi yung kumot eh. Kaya... Kumot o excited ka? After an hour drive, Tipo exit. Here we come. Salamat Waze. Kita ko ng mga apartment na sementeryo sa Olongapo. Twin Cove. Here we come. We're gonna conquer you. Twin Cove. Going to parking. Nawala si Daily Grinder, guys. Daily Grinder, where are you? Bakit? Ang ganyan yung tsura mo. Uy, ang ganyan yung hair mo. Na-beach ka? Po si Mayora. Ayan. Sino nagpapasugal dyan? Nakasombrero. Yun, yun. Ay, hindi ako. Siya yung nagpapatok. Sino nanalo? Sino nanalo? Meron pa po atang onsehang nangyayari dito. Onsehan. Ang laki-laki ng griller. 4 po sila, ayan. Nasunog na yung kahoy. Nasunog na yung griller. Pati yung bandala. Yung bandila nasunog na rin. Second room. Unfortunately, power interruption dun sa kabila, guys. So, this is our way to the other room. 808. Ayan na po yung boss ko. Boss, kumusta ka na, boss? Okay ka lang? Are you happy? Happy? Say happy. Smile. Happy. Ito na. Smile. Happy! The name? The Lord and these claims which we are about to receive from thy bounty for Christ our Lord. Amen. Thank you. Happy Fiesta. Kebab. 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 Dinner time. Dinuguan, barbecue, liempo, hotdog, bulalo, kebab, mangga. Salamat sa pag-prepare, guys. Apakasarap. Diyos ko po. 12:30 na po. 12:30. Ayan po si Duncan at si Briggs. Briggs pala, Briggs. Briggs Ferraris and Duncan Ramos. Early morning walk. Wanted to see the beach side of Twin Cove here in Olongapo. Malayo-layo po ang hike pababa. Ito papunta sa ano? Beach ng beach side ng Twin Cove. Medyo challenging lang po ang pag-akyat sigurado mamaya.
It's the beach side. Balik na for breakfast. Takot po sa pusa. Yo, matakot ka sa pusa. Hirap na hirap pong umakyat itong napakapayat kong pamangkin. Hi, Kalabs. Yo. Hi, Kalabs. Before check out, babad-babad muna. Ayan mga kids. Yaro and Iyo on the pool. Ano masasabi mo sa stay natin? Nag-enjoy ka? Uwi na tayo. Uwi na tayo? Hindi, daan muna tayo Subic. Nagugutom ako. Gusto ko umuwi. Umuwi? Bakit? Napapagod na ako, pero namimiss niya ako ni Lola din. Kiss mo ko ba? Dapat sponsor mo yung mamaya. Oh, kiss mo ko. Kiss mo ko! Ali! Kini. Ayaw. Ba't ayaw mo? Kiss. Asim ng ano mo. Ano? Ikaw na lang. Oh, kiss. Harap ka sa akin. Aba! Uy. Tayo kakain. Meat plus. Hindi mo alam. Ano kakainin mo? Ha? Pera ka? Busog ka? Uy, busog ka? Hindi pa. Tama. Ilan pa? Di ka naiya, apat tayo nila Tito Ben tsaka ni Tita Cla. Kinuha mo yung 3/4 sa'yo? 1/4, hati-hati kami. Grabe.